Mga kapatid, kilala mo na ba kung sino si Maria na tinatawag na ina ni Jesus? Sapagkat mayroon pong nagtanong sa aking babae. Ang sabi niya sa akin, kinikilala niyo ba si Maria bilang ina ni Jesus? Ang sabi ko, opo. Ito pa yung sinabi ko sa kanya, naniniwala po ba kayo na si Maria ay maraming anak maliban kay Jesus? Ang sinabi ko sa kanya yon, ang reply niya, ngayon ko lang narinig yan na mayroon pang anak si Maria maliban kay Jesus. Kaya po mga kapatid, alamin po natin ito sa Biblia. So sa oras na ito, tayo ay mag-relax, makinig ng mabuti. Buksan natin ang ating kaisipan tungkol kay Maria. Sapagkat maraming mga tao o mga Kristiyano na hindi talaga kilala si Maria. Ang sinasabi ng ilan, pwede raw tayong manalangin kay Maria papunta sa Panginoon. At ang iba naman ay kinikilalang Diyos si Maria. Pero sa oras na ito mga kapatid, manalangin tayo at intindihin natin itong mensaheng ito. Sapagkat ito ay magbibigay sa atin ng malaking kaunawan at nawa buksan ng Diyos ang ating kaisipan. Basahin po natin sa Lucas chapter 1 verse 26 hanggang 29. Ang sabi po rito, nang ika-ani na buwan ng pagbumuntis ni Elizabeth, inutusan ng Diyos ang anghel na si Gabriel na pumunta sa nayon ng Nazareth sa Galilea. Sino ba si Elizabeth? Si Elizabeth po ay kamag-anak ni Maria. So anong ginawa ng anghel? Pinapunta siya sa isang birhen na ang pangalan ay Maria. Nakatakdang ikasal si Maria kay Jose mula sa lahi ni David. Sinabi ni Gabriel kay Maria, "Matuwa ka, Maria. Ikaw na pinagpala ng Diyos, sasa iyo ang Panginoon." Namagapag si Maria sa sinabi ng anghel. Inisip niya mabuti kung ano ang ibig sabihin noon. Talagang takang-taka si Maria. At ito pa ang ating mababasa sa Lucas chapter 1 verse 34 hanggang 37. Nagtanong si Maria sa anghel, "Paano pong itong mangyayari? Gayon dalaga pa ako." Sumagot ang anghel, "Sasayo ang banal na espiritu at lilinliman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasang Diyos. Kaya banal na sanggol na ipapanganak mo ay tatawaging anak ng Diyos." Sabi sa 36, "Maging ang kamag-anak mong si Elizabeth ay buntis din sa kabila ng kanyang katandaan. Alam ng lahat na baog siya, pero 6 na buwan na siyang buntis ngayon, sapagkat walang imposible sa Diyos." Kaya po, yung pinagbubuntis ni Maria ay si Jesus, at ang pinagbubuntis ni Elizabeth ay si John the Baptist. Kaya nga po mga kapatid, na sinasabi rito, sila ay magkamag-anak. Kaya po napakalinaw po mga kapatid, na talagang natuwa si Maria. Kaya sinabi niya sa Lucas 1 verse 46-48, sinabi niya Maria, "Buong puso kong pinupuri ang Panginoon at nagagalak ang aking espiritu sa Diyos na aking tagapagligtas. Sapagkat inaalala niya ako na kanyang abang lingkod. Mula ngayon ay ituring akong mapalad sa lahat ng henerasyon." Kaya nga po nagpasalamat siya sa Diyos at nagpuri si Maria. So bago po ang lahat mga kapatid, paano ba nilikha ng Diyos ang tao? Unang-una, nababasa natin sa Biblia kung paano nilikha si Adan at si Eva. Para mas malinawan po tayo mabuti at maunawaan po natin kung paano nilikha ng Diyos ang isang tao. Sabi po sa Genesis 2 verse 7,
at nilalang ng Diyos ang tao sa alabok ng lupa at hiningahan ang kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay at ang tao'y naging kaluluwang may buhay. Ito po si Adan. Nilikha niya sa pamamagitan ng alabok. At ito yung pangalawang paglikha ng Panginoon sa tao. At si Eva sa Genesis 2 verse 21 hanggang 22. Kaya pinatulog ng Panginoon Diyos ang tao ng mahimbing. At habang natutulog siya, kinuha ng Panginoon Diyos ang isa sa mga tadyang ng lalaki at pinaghilom agad ang pinakuna nito. Ang tadyang na kinuha ng Panginoon Diyos sa lalaki ay nilikha niyang babae at dinala niya sa lalaki. Ito po yung pangalawang paglikha, mapansin po natin. Pero pagdating kay Maria, o yung pagdating sa Panginoon Jesus, ang Panginoon ay mula sa langit, mula sa banal na Espiritu, at sinasabi na si Maria ang ginamit ng Panginoon para siya maging tao o magkatawang tao. Mabasa po natin ito sa Juan chapter 1 verse 14. At nagkatawang tao ang Berbo at tumahan sa gitna natin at nakita namin ang kanyang kaluwalhatian. Kaluwalhatian gaya ng bugtong ng Ama na puspos ng biyaya at katotohanan. Sabi, nagkatawang tao ang Berbo. Sino ba ang Berbo? Walang iba kundi ang Panginoon Jesus. Sa Pilipos 2 verse 5 hanggang 7, magkaroon kayo sa inyo ng ganitong pag-iisip na kay Kristo Jesus din naman. Na siyang bagamat nasa anyo ng Diyos, ay hindi niya itinuturing na isang bagay na dapat panghawakan ang pagiging kapantay niya ng Diyos, kundi hinubaran niya ang kanyang sarili at kinuha ang anyong alipin na naging katulad ng tao. Ito po'y napakaliwanag na si Kristo ay nag-anyong tao, bagamat siya ay halos kapantay ng Diyos. Kaya po mga kapatid, nung si Jesus Christ na ang Panginoon Jesus ay lumalaki na, at sa mababasa na po natin dito sa Lucas 2 verse 48 hanggang 49, nagtaka ang magulang niya nang matagpuan siya roon. Sinabi ng kanyang ina, "Anak, bakit mo ito ginawa sa amin? Balisang balisa kami ng iyong ama sa paghahanap sa iyo." Sumagot si Jesus, "Bakit po ninyo ako hinahanap? Hindi ba ninyo alam na dapat ay narito ako sa bahay ng aking ama?" Yung time nila ay batang-bata po ang Panginoon. Hindi nila maunawaan kung sino talaga si Jesus. Kaya po, noong ang Panginoon ay nangangaral na ng mabuting balita, halos marami ng tao ang talagang lumalapit sa kanya. At sinabi nga rito sa Mateo 13 verse 53 hanggang 56. Pagkatapos na mangaral ni Jesus sa pamamagitan ng mga talinghaga, ay umalis siya. Pumunta siya sa sarili niyang bayan at nangaral doon sa kanilang sambahan. Nagtaka sa kanya ang mga kababayan niya. Kaya nga po mga kapatid, napakaganda ng maunawaan po natin ang mabuting balita. Nung pumunta si Jesus sa sarili niyang bayan, eh siyempre kilala ang kanyang magulang, kilala si Maria, kilala si Jose, kilala ang kanyang buong pamilya kasi sariling bayan niya. Kumbaga sa sariling subdivision niyo, sa sariling bayan niyo, sariling lugar niyo, kilala kayo doon, mga kapitbahay ninyo. Kaya nagtaka sila. Sinabi nila, saan kaya niya nakuha ang karunungan yan? At ang kapangyariang gumawa ng himala, yung po reply ng kanyang sariling kababayan. Saan nagsimula? Anong kapangyarihan ang meron siya? Sabi sa 55,
Hindi ba't anak siya ng karpintero? Hindi ba't si Maria ang kanyang ina? At ang kapatid niya ay sina Santiago, Jose, Simon at Judas? Hindi ba't ang lahat ng kapatid niyang baba ay dito rin nakatira sa atin? Saan niya nakuha ang ganyang kakayahan? Isipin mo mga kapatid. Kilala nila ang pamilya ng Panginoon Jesus. Ito po ay nagpapatunay na si Maria ay maraming anak. May apat na lalaki na anak at mayroong mga babae. At sinabi nga ng Panginoon Jesus sa Lucas 8 verse 19 hanggang 21. Ngayon, pinuntahan si Jesus ng kanyang ina at mga kapatid, pero hindi sila makalapit sa kanya dahil sa dami ng tao. Kaya may nagsabi kay Jesus, nasa labas po ang iyong ina at mga kapatid at gusto kayong makita. Sumagot si Jesus, ang mga nakikinig at sumusunod sa salita ng Diyos ay siya kong ina at mga kapatid. Yun po ang kanyang reply na patunay na si Maria ay may mga anak. At sinabi pa dito sa Juan 19 verse 25 hanggang 27. Nakatayo malapit sa krus ni Jesus ang kanyang ina, ang kapatid ng kanyang ina, si Maria na asawa ni Cleopas, at si Maria na taga Magdala. Kaya po, si Maria po na binanggit po dito ay merong kapatid. At sabi sa 26, nang nakita ni Jesus ang kanyang ina na nakatayo roon, katabi ng minamahal niyang tagasunod, sinabi niya, babae, ituro mo siyang anak. At sinabi naman niya sa tagasunod niya, ituro mo siyang ina. Mula noon, tumira na ang ina ni Jesus sa tahanang ng tagasunod nito. Ibig sabihin, yung mga followers ni Jesus Christ, ang kanyang mga apostol, ay kasama na si Maria na tumira sa iisang pubong. At ito po po ang verse sa Gawa 1 verse 14. Lagi silang nagtitipon para manalangin kasama ang ilang mga babae, pati si Maria na ina ni Jesus at ang mga lalaking kapatid ni Jesus. Dito po natin nalaman na si Maria ay kasakasama na ng mga lingkod ng mga apostol at sama-sama silang napuspos ng banal na espiritu. Sana mga kapatid, nakatulong po itong mensaheng ito na maunawaan po natin at lalo natin nakilala kung sino si Maria. Sana po i-share po natin ito at i-like ang aming page upang maging update po kayo sa i-upload namin mga bagong video. Pagpalain po kayo ng Panginoon.